Hi everyone! Oh my goodness. Oh, you're so sweet. Hi everyone! Kumusta kayo lahat? We are... You want some water? We are getting better. What is that? Water. Water. Ay, grabe guys. Inubo kami. After siya nilagnat, inubo siya. Tapos ako inubo... Tapos ako inubo rin. Ang kalat namin na. Tapos siya, inubo rin. At saka may ano siya, may ubo at saka sipon. At ano siya, yung congestion niya ba, nasa chest. Tapos, ano, yung very, stuffy nose. Do you wanna drink? Tapos, ang ginawa ko lang sa kanya, guys, ako, hindi ko kaya talaga honey lemon. Nag-honey lemon naman ako, pero grabe, hindi pa rin. Parang nanghihina ako. So, nag-take ako ng meds. 3 times lang ako nag-take ng meds every 12 hours. Once every 12 hours. So, 3 times lang. So, medyo okay na, lumambot na yung ano ko. Yung may mucus na ba. Tapos siya, pag sa araw, pag humihinga siya, naririnig ko yung hinga niya dito. Tapos, nag-uubo siya minsan sa araw. Tapos sa gabi naman guys, thanks God kasi hindi mo talaga marinig na nag-uubo siya sa gabi. At saka, hindi siya hindi mo marinig ang yung breath niya sa gabi. Hindi siya kasi siguro, I'm eating her soup. I'm making soup. Kasi siguro sa room niya, close at saka yung, hindi naman close kasi may humidifier kami. Meron kasi humidifier sa room niya and it helps a lot. Ang humidifier talaga. So, pag sa room, matulog kami sa gabi, sa room niya, okay, kasi may humidifier doon. Tapos pag sa daytime, dito kami sa living room, kitchen, ganun. Nilalabas ko yung humidifier. Tapos today lang, hindi ko nilabas kasi medyo okay naman siya. Pero, still naka-on yung humidifier sa room niya. Pero ino-open ko lang yung door para lumalabas dito. At saka isa pa, yung ginagawa ko sa congestion niya na sobrang takot ako na marinig yung niya, yung ibang nakakatakot. Natakot ako. Tapos, grabe yung mga home remedies na ginawa ko, guys. Hindi siya pwede sa kasi, syempre, bata pa. Yung tuob sa atin, tuob. Yung steam, yung tinatakpan yung ulo mo, tapos, inhale mo yung, tuob, ganon. So, ang ginawa ko, kasi hindi naman siya pwede niyan, sa bathroom. Yung bathroom niya, ino-on ko yung hot water. Yung hot water lang talaga, yung hot shower. Ino-on ko yung hot shower. Tapos, doon kami sa loob. Kino-close ko yung door. Tapos, while yung hot shower on, yung steam noon, maganda yun, nakaka-help sa congestion. So, yan yun guys. Yan yung tips. Yung ibang tips. At saka, honey. Yung thankful kasi kasi umiinom, siya, gusto niya yung honey, matamis eh. So, nung ubo pa siya ng ubo, 1 teaspoon, before bedtime, binibigyan ko siya ng honey, pinapa-check ko siya ng honey. 1 teaspoon, before bedtime. Tapos, pag yung maubo siya, sinurinig yun, may kunti pa talaga. Pag may ubo siya sa daytime, binibigyan ko siya ng 1 teaspoon lang, also 1 teaspoon sa daytime, then 1 teaspoon before bed at night. So, yan lang talaga guys. So, thanks God na medyo okay na talaga. Hindi na siya ngayon, yung sipon niya, nag-calm down na, hindi na.
At saka guys, bakit ko siya ini home remedies lang? Kasi nga, sa baby, hindi maganda yung mga over-the-counter na meds for cough sa baby. I know, maraming mga nasa store over-the-counter na mga meds for cough, but it's just marketing. So, hindi talaga maganda sa baby. Kahit sino pang tanungin nyo na mga doctors, hindi rin mag-recommend na mga over-the-counter meds for baby's cough. No. So, home remedies is better. Yum, yum, yum. You want your juice? I give her some. And also, guys, offer a kid or baby fluid, more fluid. So, yan. Ano yan siya? More on water. Kunting juice lang pampalasa para mag-ano siya. Say hi. So, ayan. Ay, grabe. Nakakaluka talaga pag may sakit. Tapos dalawa pa kayo may sakit, ano? As in. Do you want soup? Oy! Farting? Are you farting? At saka, nag-ano siya. May mga rashes. Pansin ko, siguro, nagtaka ako bakit siya nagkaka-rashes sa mukha. Tapos, ginamot ko na yan nung isang ano pa. Kasi yesterday, buong araw at saka last night, hindi ko siya binigyan ng honey. Tapos this morning, narinig ko nag-ubo siya, so binigyan ko siya ng honey. Hindi naman yung ubo niya masyado. Hindi. Minsan, mga 1, 2 lang mo, twice lang mo lang marinig. Isang araw, ganun. Tapos, baka allergy siya sa honey. Kasi, rinig niyo yung niya, mayroon pa siyang kunting congestion. See? Water. Say something. Yan, may siya, pero ayan. Pero pa siya, guys, siguro, active masyado siya yung normal activities niya, yung ginagawa niya, ganun, wala siyang fever, walang fever. Yun lang ubo, tsaka congestion. Lumambot na nga yung niya, yung mucus niya. Hindi kasi siya marunong na ganun, hindi siya marunong kaya ginamitan ko siya ng pag may sipon, ito, nakakatulong talaga to, nakakatulong. Inano ko kasi, hinugasan, may water na lumabas na. Hey, nakakatulong ito, kasi baby, hindi marunong magsinga, di ba? So, yan, at saka, yung steam sa shower, hot shower. Doon kayo sa loob, magstay kayo doon ng at least 15 minutes. Yung fog, din na talaga. Tapos after nun, ko siya. Isa pa, hot shower, lukewarm shower mo siya. Every day. Kaya yun, lumambot. Kaya nawala yung sipon niya. Napansin ko to sa kanya, pag hindi ko siya paliguan, sisipunin. Pero kung paliguan ko, mawawalang sipon. Kasi minsan, pinapaliguan ko siya, guys, every other day. So, ngayon, pinaliguan ko na siya ng everyday. So, ayan. Ayan yung update namin, guys. Hindi ako masyado nakapag-video kasi, pinopost ko muna yung nanood siya ng TV. Pinopost ko muna. Dito, para maghiga-higa kami, nilagay ko yung dito. Naglagay ako ng cushion na para siyang toddler cushion, dalawa. So, yan. I'll show you my soup na. She loves it. She loves the soup. Tapos, naman siya, active siya pa. So, which is good.
yan, guys. Nagluto ko ng ang beef ito, inano ko siya, yung ribs. Ribs siya, pero tinanggal ko yung buto. At saka, pinaprocessor ko yung karne para pinaprocessor ko yung karne na luto para siya mag-mince. What are you doing? What are you doing? Huh? What are you eating? And good thing that she still likes to eat. No, baby? Only the calf. It's like, it don't bother her, but it bothers me. Yeah, ganon. It bothers me. But it don't bother her, I guess, because she's still doing her normal stuff. Right? Oh, you're so sweet. I love you. Alright, guys, that's it. Bye. Say bye-bye. Bye.